guys, habang naulan-ulan, magbarbecue muna tayo dito sa ating garahe. So, pag may garahe kang ganito, ano ka na lang, magbarbecue ka na lang habang naulan-ulan sa labas. Ayan. Walang pumapatak-patak ang ulan. Ikaw naman ay magbarbecue. Ayan. Ito magandang gawain pag naulan. Ito magluto ka pa ng mga malulupit mong luto, dito ka na lang sa barbecue, mas maigi pa. Ramdam mo pa yung sarap. Yan. Kaya naman, bibili ka pa sa labas, marunong ka naman mag-barbecue, ikaw na lang mag-barbecue. At least, malasahan mo at maano mo kung ano yung luto mo, diba? Ako, hindi ko sa mga barbecue. Ito, ako na lang na? Kaya bibili ako $3 per stick dito sa akin. Ako na yun gagawa, diba? At least maparami pa ako. Kain na tayo guys mamaya. O nga pala, update ko nga pala kayo sa aking ginawa. Hindi ko pala na ano yung ginawa ko, yung tawag nun, yung pagmarinig ko kanina, hindi ko pala nasabi, pero mamaya na lang kung paano ko ginawa ang pagmarinig ko. Kasi baka masunog na lahat ito. Sunog na nga yun, diba? Pero hindi yan sunog guys, sinadya ko yun kasi yung mga ano ng manok, para masunog siya, yung mga ano ng manok, sa balat ng manok, masusunog siya para yung laman. Yun ang masarap. Right? Yan, manood lang kayo. Habang nagbabito tayo, uubusin ko yun mamaya.